Magandang araw mga ka-kitchen! Welcome back to my channel. Nandito na naman ako upang ituro sa inyo kung paano gawin itong no oven, parsley and butter flour bread. Let's start! Una ay maglalagay lang tayo ng isang kutsaritang active dry yeast at isang kutsarita din asukal sa 160 ml na lukewarm fresh milk. Halu-haluin lang ito and then let it sit for about 5 minutes. Ngayon naman ay babatihin natin ang isang itlog. Next, sa inyong mixing bowl ay paghaluin ang 2 cups ng all-purpose flour at kalahating kutsaritang asin. I-mix-mix-mix lang ito and then idagdag na ang ating liquid ingredients at pati na rin ang itlog. At nga pala, magtira kayo ng about 1 tablespoon mula sa itlog na ito dahil gagamitin natin siya as egg wash mamaya. Yan, paghalu-haluin lang ang ating mga ingredients. At lagyan din ito ng 2 kutsarang soy oil or vegetable oil. Kapag hindi na ito kayang haluin ng inyong spatula, ay umpisahan nyo na itong masahin for about 3 to 4 minutes. Pagkatapos ay takpan ito at hayaang umalsa sa loob ng 30 minutes. After 30 minutes ay masahin itong muli ng 3 minuto. Papaalsahin natin itong muli sa pangalawang pagkakataon, this time sa loob ng 1 oras. Yan, after 1 hour ay umalsa na ang ating dough. Alisin muna ang mga hangin at inipat na ito sa inyong working board. Lagay lang ng konting harina at inid ito ng very light. Then, mag-create kayo ng circle at hatiin ito into 10 equal size. At kukuha tayo ng isang slice ng ating dough at bibilog-bilogin ito. Pag nagawa na natin ito sa lahat ng ating dough, ay ipoproof natin ito again for 15 minutes. At habang pinoproof natin ito, ay gagawin naman natin ang palaman. Chop lang finely ang about 30 grams ng curly na parsley. Curly leaf yung ginagamit ko dito, but you can also use yung flat one. Kailanganin din natin ang 3 tablespoon ng butter. At paglahaluin lamang natin ito. Now that it's ready, purbusan muli ng konting flour ang inyong working board at i-flatten ang mga dough. Pwede na nating ilagay ang ating palaman sa gitna nito. Sundan nyo lang ako mga ka-kitchen kung paano ko siya i-arrange. Here, i-arrange na natin siya sa isang pabilog na baking pan para magmukhang bulaklak. And for the last time, ipoproof natin to again for 15 minutes. And ito na siya after final proofing.
Ngayon ay kunin nyo yung naitabi natin na itlog at ibabrush natin ito sa ibabaw. Now it's ready to be baked. Bake ko ito sa aking improvised oven. Kung sinusubaybayan nyo ang aking channel, alam niyo na kung anong tinutukoy ko. You can also bake this in the oven for 25 minutes using 180 degrees. At ito na ang ating butter and parsley flour bread. By the way, hindi ito matamis na tinapay, kaya perfect itong kapartner ng matamis at mainit na tsokolate. That is it for today mga ka-kitchen. Sana ay nagustuhan niyo ang recipe na to. I hope you can try this too. Kung hindi ka pa nagsusubscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe, leave a comment, a like, and click the notification bell as well. See you next time!